Hi guys, good evening. Dito naman tayo guys sa ating Italian soup. Napakasimple lang nito guys, napaka-healthy at dietary supplement. Ito ay madali lang to guys. Mag-cut lang tayo ng kusa, ng cubes, carrots, celery, pumpkin, and potato. And syempre sibuyas at bawang. Tapos igisa, maghiwa rin tayo ng chicken guys, braised chicken. Ayan, igisa natin guys. Tapos isama-sama na itong mga gulay. Paggisa at lagyan natin ng tubig. Ito ay ang ano lang nito guys. Lagyan natin ng tomato paste, salt,